Ganda na ni. Live yan. Saka yun o, yung... Solid yun. Ang laki ng ginastos doon. Laki Siguro na. nasa kalating, nasa 500k din. Sigurado, hindi lang siguro. Doon pa lang sa mga isda eh. Pero dito simple yan talaga, bilib talaga. Kahit yung tubig, yung, you know, naka-floating sa tubig. Oh. Napakagaling talaga, bilib talaga. Wait a minute! Who are you? Oh my God! Ayun ba? Aquarium. Kita may aquarium doon sa pinagkitirin natin yung sit down din. What? Dito makakatipid ka eh. Oh, hell no! Oo, sa wedding, di ba? Sana all. Live yan. Saka yun o, yung... Wow naman! Wow! Wow!